You are watching Galing ng Pinoy TV, ang channel kung saan ang mga viewers ay driven maging successful, inspired yumaman, at motivated magkaroon ng pag-unlad sa kanilang buhay. Kaibigan, ang topic natin ngayon ay tungkol sa 7 sikreto ng mga taong nakakapag-ipon. Kung ready ka na, let's go! Isa ka ba sa napakaraming taong nagsasabing simula ngayon ay mag-iipon na ako? Hindi na din ako gagastos sa mga bagay na hindi ko naman talaga kailangan. Magtitira na ako ng at least 10 to 20% ng aking income kada buwan. Makailang beses mo na nga ba sinabi ang mga bagay na ito? Ngunit sa paglipas ng panahon, sa kabila ng mahabang taon ng pagtatrabaho, ay wala ka pa rin naiipon. At nagtataka kung saan na nga ba napunta ang iyong mga kinikita. Madalas ang pag-iipon mo ay ningas kugon lang. Mag-iipon ka ngayon, ngunit makalipas lang ang ilang araw o buwan, ay nawawalan ka na naman ng gana at bumabalik sa nakasanayan. Naitanong mo na ba sa iyong sarili kung ano nga ba talaga ang problema? Sa kabila ng willingness mong makapag-ipon, ay hindi mo pa rin ito magawa at tila pangarap na lang. Sa bidyong ito, tatalakayin natin ang 7 sikreto ng mga taong nakakapag-ipon. Kung ating babalikan ang video nating pinamagatang 3 dahilan kung bakit nananatili kang mahirap, tinalaki natin ang kahalagan ng pagpapalaki ng income. Kung ating susuriin ang mayayamang tao ngayon sa buong mundo, malalaman natin na mayroon silang one thing in common. Ito ay walang iba kundi lahat sila ay nagpo-focus sa pagpapalaki ng income. Nakalulungkot isipin, ngunit ang katotohanan, majority sa mga taong nahihirapang makapag-ipon ay mayroong income problem. Kadalasan ay sapat lang talaga ang kinikita nila para sa kanilang pangangailangan. Halimbawa, isa kang minimum wage earner na kumikita ng 13,000 kada buwan. Mayroon kang 3 anak na nag-aaral at malapit ng mag-college. Wala na rin kakayahan ng magulang mo para makapaghanap buhay at ikaw lang ang inaasahan sa pamilya. Gaano mang pagtitipid ang gawin mo, ay siguradong mahihirapan ka pa rin makapag-ipon. Ang pagsisikap nating makapagtipid ay kahanga-hanga, ngunit ito ay short-term solution lang sa ating long-term na problema. Sa paglipas ng panahon, patuloy na tumataas ang bilihin at bumababa ang halaga ng pera. Kasabay din ito ang pagtaas ng gastusin dahil sa lumalaking pangangailangan ng ating pamilya. Ang pagpapalaki ng income ang unang paraan kung gusto mong makaipon at magkaroon ng financial freedom. Number 2. Kung mayroon ka ng reliable na source of income, ang kailangan mo namang matutunan ay ang tamang pagmamanage ng pera, sapagkat ito ang magbibigay ng proteksyon sa mga kinikita mo. Ang kawalan ng disiplina o kaalaman sa pagmamanage ng pera, ang pangunahing dahilan kung bakit marami sa mga taong kumikita naman ng malaki ay wala pa rin naiipon. Importante ang pagkakaroon ng disiplina at matutunan ang pagsiset ng budget, sapagkat mababaliwala ang pagpapalaki ng income kung hindi mo naman may execute ang tamang pagmamanage ng iyong finances. Ilan sa mga kilalang paraan ng pagbabudget ay ang income minus savings equals expense principle at 50-30-20 rule. Ngayon, kung mayroon ka ng nakaset na budget, ang susunod na kailangan mong gawin ay i-track naman ang iyong mga expenses. Kailangan magkaroon ka ng awareness at maging malinaw sa iyo kung saan napupunta ang mga kinikita mo. Para magawa ito, maaari kang gumamit ng mga expense tracker na app tulad ng May Wallet. O kaya naman ay ilista ito sa isang notebook. Sa pamamagitan ng pagtatrack sa iyong mga expenses, mamomonitor mo ngayon ang mga unnecessary things na madalas ay pinagkakagastusan mo. Ngayon, kung gusto mo pang madagdagan ang kaalaman mo sa pagpapataas ng income at matutunan ang pagbabudget, panoorin mo ang video nating pinamagatan 3 dahilan kung bakit nananatili kang mahirap. Paki-check na lang ang link sa description below. Ngayon, pumunta na tayo sa ating main topic, 7 sikreto ng mga taong nakakapag-ipon. Number 1. They focus and appreciate on what they have. Kaibigan, isa sa mga dahilan kung bakit nahihirapan tayong makapag-ipon ay dahil sa nasanay na ang ating isip sa paghahanap ng mga bagay na wala tayo. Halimbawa, wala akong bagong cellphone, wala akong bagong relo, wala akong bagong gamit. Kung kaya't hindi na natin na-appreciate ang mga bagay na mayroon tayo. Hanggat hindi mo binabago ang ganitong mindset, ay siguradong mahihirapan ka talagang makapag-ipon. Dahil isa itong pagsasabotahe sa iyong sarili. Ang mindset mo ay hindi naka-align sa iyong financial goal. Ang goal mo ay makapag-ipon, ngunit ang aksyon na ginagawa mo naman ay kabaligtaran. Kailangan mong sanayin ang iyong isip na hindi mo kailangan ang kung ano-anong material na bagay at sa halip ay makontento sa mga bagay na mayroon ka. Uulitin kong muli, hindi masama ang mag-upgrade,
Nagiging masama ito kung mas inuuna mo ang pag-upgrade kaysa ang pag-ipon para sa iyong kinabukasan. Sa susunod na plano mong bumili ng isang bagay, halimbawa, bagong cellphone, subukan mong gamitin ang paraang tinatawag na 30-day rule. Bago ka bumili ay maglaan ka ng at least 30 days, makalipas ang 30 days ay tsaka ka mag-decide kung kailangan mo nga ba talagang bumili ng bagong cellphone. Sa paraang ito, maiiwasan mo ang impulsive buying o pagbili ng mga bagay na hindi mo naman talaga kailangan. Number 2. They want it bad enough. Ang mga taong nakakapag-ipon ay mayroong specific goal at mayroon itong strong purpose. Kung kaya't willing silang isakripisyo ang present para sa mas magandang future. Lahat ng tao ay gustong makaipon, ngunit unwilling silang gumawa ng paraan para mapataas ang kanilang income, unwilling silang magtipid, unwilling silang magtiis at magsakripisyo. Nangangahulugan lang kaibigan na nahihirapan kang makaipon dahil hindi sapat ang kagustuhan mo para magawa ito. Kung gusto mo talagang makaipon, ito na ang oras para tanungin mo ang iyong sarili at alamin kung ano ba talaga ang priorities mo. Kailangan magkaroon ka ng strong purpose, i-give up mo lahat ng excuses at maging committed ka sa pag-iipon araw-araw. Number 3. They don't compare themselves to others. Nakaugalian na natin na ikumpara ang ating sarili sa ibang tao. Kung kaya't nawawalan tayo ng focus sa goal natin na makapag-ipon. Halimbawa na lang sa social media. Nakita mo na madalas bumibili ng bagong gamit ang isa sa mga kaibigan mo at lagi din siyang nagtatravel. Bago ka mainggit ay itanong mo muna sa iyong sarili kung talaga bang kailangan mo ang mga bagay nito para sumaya. Huwag mong hayaan na ibang taong mag-control ng iyong finances. Matuto kang makapag-appreciate ng mga bagay na mayroon ka. Sabi nga sa isang quote, acknowledging the good that you already have in your life is the foundation for all abundance. Kaibigan, practice gratitude. Tumingin ka sa paligid mo. Ilista mo ang mga bagay na mayroon ka. Ngayon, isipin mo kung anong pakiramdam kung biglang mawawala sa iyo ang mga bagay na ito. Number 4. They forgive themselves for their financial mistake. Makailang beses na nga ba tayong nagsisi sa pagbili ng mga bagay na overpriced at hindi naman pala talaga natin kailangan? Maraming oportunidad na tayong sinayang para makapag-ipon at mapataas ang income. Ang pagtanggap sa ating pagkakamali at pagpapatawad sa ating sarili sa mga financial mistake na ating nagawa ay mahalaga upang hindi tayo mabilanggo sa nakaraan at magkaroon tayo ng space para magbago. Tandaan lang natin kaibigan na dapat na tayong matuto sa mga nagawa nating pagkakamali. Number 5. They are aware and straightforward about their financial situation. Ang mga taong nakakapag-ipon ay honest sa kanilang sarili. Alam nila tanggap din nila ang kanilang financial status. Tanggap nila na prioridad muna nila ang makapag-ipon dahil hindi pa sapat ang kanilang kinikita para masunod ang lifestyle na gusto nila. Ang pagiging honest sa ating sarili ay magbibigay ng linaw para malaman kung ano ang ating prioridad. Gawin nating motivation ang ating financial status ngayon para makapag-ipon. Number 6. They create a good habit. Ang mga taong nakakapag-ipon ay likas na creative. Gumagawa sila ng mga strategy na nagwo-work sa kanila at pagkatapos ay ginagawa nila itong parte ng kanilang sistema. Ayon sa isang pag-aaral sa London, it takes at least 66 days para makabuo ng bagong habit. Once na ang pag-iipon ay naging habit na, magiging automatic na ito at mas madali nang gawin. Number 7. They expand their financial comfort zone o kilala din sa tawag na psychological wallet. Kaibigan, isa pa ito sa napakalagang skills ng mga taong nakakapag-ipon at yumayaman. Para mas maintindihan, magbigay tayo ng halimbawa. Nakasanayan na ni Juan na wala siyang permanenteng trabaho. Isang araw, tumaya siya ng loto at nanalo ng 5 milyong piso. Dahil ito ang unang beses at hindi sanay si Juan makahawak ng ganito kalaking halaga, hindi niya tuloy alam ang kanyang gagawin. Hindi siya mapakali at nadadala na siya sa kanyang emosyon. Gustong-gusto na niyang gumastos at dahil wala siyang alam sa tamang paraan ng pagmamanage ng pera, mabilis niyang naubos ang kanyang napanalunan. Makalipas ang ilang taon ay bumalik na naman siya sa pagiging mahirap. Kadalasan na ang mga taong nagiging instant millionaire ay may maliit na psychological wallet. Kung kaya't ito din ang nagiging dahilan kung bakit majority sa kanila ay bumabalik sa pagiging mahirap. Ito din ang dahilan kung bakit karamihan sa atin ay hindi nakakapag-ipon. Sapagkat sa tuwing nakakatanggap tayo ng halaga na outside sa ating financial comfort zone o nakasanayang pamumuhay, ay nakakaramdam tayo ng discomfort at nagpapadala sa ating emosyon.
Ang pagkakaroon ng malinaw na financial goal ang susi upang malabanan ang ganitong pagsasabotahe. Kailangan maging malinaw sa atin kung ano ang gusto nating ma-achieve. Kailangan nating pumili kung ang present ba o ang future. Ngayon kaibigan, natalakay na natin ang 7 paraan na ginagawa ng mga taong nakakapag-ipon. Ano sa tingin mo ang pangunahing dahilan kung bakit nahihirapan kang makapag-ipon? Please share your experience. Kaibigan, dito na natatapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang topic na to, please like and subscribe. I-share mo na din ito sa mga taong sa tingin mo ay nangangailangan. Maraming salamat muli kaibigan. See you back on our next video.